Ito yung kinabit mo. Knuckle bar. Anong size niyan? 1 o 2? Anong e-bike yan? Samsung. Mamaya Nokia. Wait lang. May Pasikat yan. Yosi pa kasi butang yan eh. Ang sagot. Ang galing. Di nalalaglag. Hintay lang ako dito. Helper lang po ako dito. Sir, okay lang kayo, sir? Ano pa kami, alas 3. 500 adi ako dito eh. Medyo magaling yung ano ko eh. Tropa ko eh, yung bossing ko. Bossing ano ba? Ayun na. Ako, nadali na po. Kapag yung ano namin. Huwag mo masyadong hawakan. Nadali. Baka magalaw yan. Sa taas. Nadali. Ayun mo. Oo, tangin na. Ayun lang ang masama. Naubo. Medyo ano na dito. High-tech na. Ano, okay ka? Uy, ano gagawin mo dyan? Pagkata. Ha? Dito, lalagay. Parang yan? Oo. Pakita mo sa... Ano yan? Anong nilagay mo? Ha? Diesel. Wait lang. Yeah. Oh, nilagay. Taas pa. Tanga, sagad na yan. Ito po. Gusto yung kulay... Ito. Ayan, ito yun. Nilagay ko maraming grasa. Yes. Dagdagan ko pa. Damihan mo ha. Bili naman nila yun. Ayan na. Ayun, lagay mo. Alin? Ayan. Ito una. Ayan, oh. Paano, Ito ayun. muna, di ba? Paano ba nilagay mo ano? Alin? Bearing? Bearing, tama. Pababa. Ito. Pati hawak mo ito. Tingnan ko. Bawal eh. Tama yan. Nagdagan mo pa ng grasa. Eh. Dagdagan ko pa. Sa loob. Okay na? Wait lang. Mami, madumi ha. Ito na nga inawakan. Sige. Tatama ko na lang. Okay, lagay mo na. Kapit mo na. Wait lang. Buwan ka kasi kamay mo. Tayo. Taas. Taas po. Yes, yes. Apply na kayo dito. Ganito lang kayo. Teka, hawak.
Okay na ba? Pwede kayo mag-alit. Basta tama yung sasabihin. Pag hindi mo ka na magsalita. Masa pa papa. Baka baliktad yun na. Hindi po baliktad to. Ito yung gulong eh. Bobo ka ba? Kaya lang bobo. Di na ba? Ano ba? Higpit ba? Ito lang. Kaya lang, higpitan ko muna Higpit ang to. konti. Asan yung ano mo? Sino yun na Dandan lang pag-higpit ah. Hindi na higpit yung sabi yan. Okay na. Ano, wala pa nga eh. Okay na muna. Yan. Oh. Lock, lagyan mo yung lock. Maglalak pa yun. May kunya yan eh. Ito. Bayad muna bago bayad. Ay, ganun. Okay, higpitan mo. Mali, mali. Baliktad, baliktad. Ayan. Sumasabay isa? Hindi, hindi. Mechanical mnemonical ng makina. Masabay isa. Okay. Yan. Tigas ako. Sige pa. Tumigas, uy. Tumigas? Bitaw mo. Pato na ka. Sige. Sababay? Sumabay. Wait lang. Sumabay. Sige, sige. Okay lang. Ano yan, okay? Ha? Ano yan? Sabay? Konti pa. Ano yan, okay? Sure ka? Medyo matigas na, oh. Ano yan? Kabit ko na. Kabit mo na yan. Yung brake shoe. Ayun. Ayun, ano? Preno. Kaya. Kabit mo na yan, ano, bearing. Karit naman natin. Mamaya pagkatapos yan. Pagkatapos natin sa leg. Kaya sa ano ko na. Para hindi tayo magulo dito. Ano lang. Ay, naku. Dagdag mo na lang ito. Pamilyo lang yan. Oo nga. 15. Hindi ka kaya karmain yan. Naka-video pa pala. OT oh. 8-9. Ano yung sandalo? Ano pala? Ikaw pa nalangin. Pero yung pang ano? Pero ka pa dyan. Ay, ito na lang. Ito Ano ba? madumi oh. Iskisin natin guys. Ito yan. Ito lang yan. Para mawala yung ano yun. Pasikat ka ba? Pabida ka din. Ito Hindi ko na magagawa yan. Kailangan pa makita mo. Fuck boy. Aso. Ito yung ano.
Ayun, no? Sobrang dirty, oh. Para siyang nilumot. Dahil may warranty din. Parang kasama siya. Ano mo muna yung ano, pinutol mo? Kusina. Ano ba yun? Dyan na, dito na lang. Ano ba yung naot ka? Ayun, no? Pampadulas. Mamaya, check kami. Ano yung ginamit yung pampadulas? Ha? Ano lang to? Lubricant to. Ay, hindi mo pa natak. Ay, hindi ko na natatak. Huwag mo naman magalo. Yung sa loob kaya kasya. Sige nga, ipasok mo muna yung ito. Astilya. Hindi sir. Sa ilalim na yan. Popo. Tama. Okay na. Ano? Sige. Yep. Yeah. Hindi na. Okay, ano talaga? Okay. May nilagay din? Siguro hindi stock nito. Ang laki. Oo po, ang laki na ito. Yes. Sabit mo na yung wire. Kasi nga.
ang problema nito. Nag-iibon din sa loob mo, ano? Tanggal mo. Hindi pinataas ko eh. Ano mo? Tanggalin mo yung tanila. Tanggalin sa buto mo. Ang layo. Wag po talaga. Ayun eh. Oo nga eh. Kung kasi niluluwagan niya. Hindi ako kasi niluluwagan niya. Ang lalim. Saan bubuga yun? Kasi tinanggal mo. Hindi niluwagan ko lang. Malalim. Siguro. Paano yan?